Sayang talaga tay. Kung kailan wala tayo, dalawa pala nag-ano dyan ng kalabaw. Hindi man lang tayo nakabili talaga. Puta. Kami nga niya ano kanina eh. Kung kailan wala, sayang. No, pulatan natin. Sayang talaga. Hindi man lang kami naging kita tayo ng kalabaw. Ay, sungiti ah. Oh. Pumunta pa ako niyan doon sa bukid. Iniwanan mo yung tatay. Mayroon na. Ikaw na bahala magluto niyan. Ay na, tinimplahan na! Amoy! Tinimplahan na ni tatay. Yun. Higup. Uy, natikma. Naglilihi talaga. Siram! Ayan mga par, good morning. Yun, time check, alas 20. At maganda yung panahon ngayon. At sa wakas, wala nang ulan. At dito na tayo dadaan sa doon sa shortcut. Dito sa Bacolod. So, San Vicente Road. Nalabas ng bato. At alright, hindi na tayo mahihirapan. Yo! Hindi tayo mahihirapan sa biyahe. Napakalapit lang nito. 10 minutes to 15 minutes nasa site na. Hindi tulad doon sa malayo. Isang oras. Bilis ng biyahe. At sana di na umulan. Kasi kunting ulan lang yan. Yung tubig na yan, isang araw lang umulan na maghapon, sure bull, balik yan sa dati. Sana wag na. Ayan na. Go, go, go. Let's G. Mabilis na yung biyahe namin. Di na baha ang Bacolod. Mabilis na ang biyahe namin. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Daming kambing. Panghuli ng hipon. Bubu. Tawag yan, bubu. Panghuli ng hipon. This is the moment. This is the day. Nanghuli na ang isda. Ayan o. Ang daming tilapia. At ayan na. Dito na tayo sa bandang malalim pag natutubigan. Ito. Kasi malalim to. May nalunod na rito. Nakabisikleta na laglag dyan. Akala niya doon pa siya sa kalsada na dumadaan yung palanong dyan na nalunod. Yung water lily kasi akala niya kalsada pa. Lalim yan. Mga 2 tao siguro. Kabilaan. Kahit paano tipid tayo sa gasolina. Ganyan, karga ako ngayon. Karga ako 100. Ano na yan? 2 balik. May sobra pa. Kaysa doon sa kabila 100, isang lang, 1 rides lang. Malaya lang ako. Malaya lang ako. Sisigawan ko papunta. Ate, may
tubig pa dito banda. Kung malaya lang ako, kung malaya lang ako, ay ikaw ang tanging pipiliin ko. Sana ay mahal mo rin ako. Kung malaya lang ako, kung malaya lang ako, ipagsisigawan ko, mahal kita. Nang ikaw ay dumating, nadamay iba sa damdamin. Kilos mo, mga paglalambing, ang siyang lagi ay umaakit sa akin. Kahit dayain pang puso at isip ay hanap ka, bakit nga ba ganyan? Ayan, dire-diretso na. Okay na, okay na, okay na. Buhay ko'y ganito, wala na nga bang sa mundo. Alam mo ba ang pinagtatag mo? Dito na kagad tayo sa bato. Diba bilis? Ang bilis lang. Gusto ni Papa ni Kuya uling mga ano na karning kalabaw. Ewan ko kung meron pa. Nandun sila sa bahay ngayon. Bata. Bata na. Hindi na yan. Ayan na. Hindi na yan. 200 naman eh. Oo. Bali ano, 300 po. 300. Yung mga katim si tatay na ano, kalabaw. Bago na po sa... Doon may ano, may meteorite. Madaming karning kalabaw. Nagurang tabay.
Budali ka. Kapag din na ako. Ha? Ano lang? Kutsing ka naman nga na dahil manumano. Kaya po, nandito kami nakapag-uwi na. Nakabili tayo ng kuha ng kalabaw. Matagal na Amo! Balbal na ang hari. Ay, di pa. Ha? Di pa ako. Nakong yan, kanang sulang-ulang siya. Wala, ganda kayo na kayo. Purlal. Ang gagulutan nila. Hanggang pani ko sa bako. Dana. Ah, Dana. tabu, daraman. Dali, mali mo mo. Ari, Araw-araw. Yan po sa dulang ko. Yo, what's up? At ayan. Dito si Tatay Kalusi. Bumusahin oy. Yo. oh. Bitis naman yung... Bitis. Oh, pwede na baga. Bitis. Wala pa. Wala pa baga. Yo. At dito sa bahay. Yan. Nandito sila. Tatay. Ano eh? Nagbagot ta. Ako nakain sa kalsada, ito lang kayo. Sponsor yan eh. Ha? Sponsor. Yan yung anong pagkanta ni Nini. Yung mga sponsor dun sa ano. Sayang talaga tay. Kung kailan wala tayo. Dalawa pala nag-ano dyan ng kalabaw. Hindi man lang tayo nakabili talaga. Puta. Sabi nga ni ano kanina eh. Wala. Yung kasama ni kapatid na yun, yung isa ni Balet, Oo. yung babae. Sabi niya, dalawang ano dyan eh. Nakita. Yelo eh. Ha? May baka daw na pala mo. Kaya nga. Kung kailan wala. Sayang. Ano pulutan natin? Wala man para dito. Sayang talaga. Ay, Hindi. Hindi man lang tayo nakatingin kita tayo ng kalabaw. Ay, sungiti ah. Oo. Pumunta pa ako niyan doon sa ano, bukid. Iniwanan ko yung tatay. Mayroon na. Kaya na bahala magluto niyan. ito. Ta. Ayan, matagal mo nang inaasam-asam. Paa. Natupad na. Pagdawag ako nito magano mamaya.
Niluto na ni tatay ang kalabaw. Ay, malupit talaga. Malupit talaga. Yan na po yung kalabaw. Paborito. Favorite. Matinid lang si tatay. Paboritong kalabaw. Mo ay. Alam na. Pinalambot ng maigi. Walang palambutin ng maigi. Alam na. Ay na, tinimplahan na. Kasabihan. Amo ay. Tinimplahan na ni tatay. Yun. Higup. Ako talaga ay punoy. Uy, natikma. Naglilihi talaga. Siram. Tikman mo. Amo ay. Para maanuhan mo. Nagpupulutan ka. Ay, amo. Amo. Kagatso. Tikman mo. Malupit. Paborito talaga yan.